Guys, so may manok tayo dito guys. Carrot saka patatas. Sibuyas, bawang, paminta. Yan guys, so simpleng adobo lang tayo guys. Yan ang tuyo. Guys, lagay na natin yung bawang. Guys, so lagay na natin yung sibuyas. Yan. Yan po. Yan ang guys. Yan guys, lagay na natin yung manok. Yan guys, eh. Nikas lang natin yung guys. Yung manok. Yan guys. Dahil sa madali lang naman maluto yan guys, manok. Lagay na natin yung patatas sa carrot. Yan. Yung carrot kasi guys sa patatas, gusto yan ng mga bata. Kaya imbis na purong manok lang na adobo, nilalagyan namin ng patatas kasi gusto nila yan, yung carrot sa patatas. Kaya huwag na kayo guys magtaka, yung adobo dito may carrot sa patatas kasi yan ang gusto nila. Diba? Yan ang gusto nilang lahok sa adobo. And guys, so gawin natin ng tuyo. Ayun sa labas. Yan yan guys. Tulo. And guys, lagyan natin ng paminta guys. At pamintang durog. And guys, lagyan daw natin ng konting suka. Guys, so, para may asim at alat guys ang ating adobo. And guys, yan guys, oh. Saglit lang naman yan guys. Yan na lang guys. Yan guys, oh. Lagyan natin ng timpla guys. At lagay natin yung tira nating almusal na itlog guys. Yes! Ang decorate lang guys. Para may ibang lahok naman ang adobo. Manok. Yan guys, oh. Timpla na natin guys. Guys, ang sarap guys. Nice. Guys, oh. May asim-asim siya na may alat. At nilagyan din natin ng isang kutsarang asukal para may tamis-tamis siyang konti. Ating adobo guys. Yan guys, oh. Yan, simpleng luto lang ng adobo sa ating probinsya guys. Kaya guys, hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!